bagarabi tayo amin apo. Basta may kapo. Panagbalbaliw. Tima tayo, tatanga rabi, panagbalbaliw. Ta piyesta ni San Pablo. Ti panagbabawi na. No kitaan tayo di biyag ni San Pablo. Gaputa pasurot nga ti emperador. Idi panahon ni Kristo. Idi natayon ni Kriston. Amin nga mamati nga kin ni Kristo. Hindi mangideklara ti pamati na pasurot ni Kristo. Papatayo do sa saplitan na do sa unda. Iso nga dagiti muna Kristiyano idi magkararagda. Ijay da unag katakum. Kunana dahil ko mabalati kanya na di balay da. Iyang nadadakil nga natin balay da. Iyay sirok na underground. Iyay di pagipon-pon-ponan da. Dagiti minatay da katakum. Kunana iso nga magkararagda idi. Ijay da. Kuna ijay baba. Tanong makita da nga. Lulwalo da dagiti Kristiyano. So iyay papatayon da. Iso nga di nagparang na ako Isos ka dagiti adalan kalpasan nga nabuman, nakabalunod ti ruangan tataawan makakita ka nakwada. Kamansan ni Saulo na mangiruruman, no makita na siya na jay, di kunanan na pusasan nan, ipan na jay, saplitan dan papatayan da. Kani ning Saulo, iti ipapan na, iti Damasco, siya na jay, naglawag, naknak iti kabaliyong. Ang lawag nga nagdapos sa dilangit, hindi pa nadatimag anak ko na, Saulo. Ta Saulo tinagal na, hindi ang pinabunyagan, nagbalin a Pablo niya, Saulo, Saul to Paul. Nanadayan niya. Kasi Saulo tinagal na, Saulo ko na nalitimag. Apay nga idadanas na, why do you persecute me? Si asino ka ako, siya ni Jesus na irunuruman mo. From then on, napangkin ni Ananias, nakakita man ng tanana kulaapan di mata na nagbulag isong na nakakita man ng idiniday ka na pan nakasarap na kini ako Isusen na niya na kana inwarwaragawag na iso nga nagsursurat di so nga surat na Romans, Corinthians, Galatians, Ephesians, Philemon, Tito, nagdagi sursurat na dagi isa nga pulo kat dua nga surat na agraman ti surat kadang ti Hebro iso nga pay tinangaramin siguro di style ti writing na kauray no mabalod iso na agsurat kat han na mabaring nga ibatan uray no matayan he must increase kuna na I must decrease maitanok iso na siya ti maipababa dahil tani isa ulungan no tatay nga ron ka nagpiesta didigan at daladawan ni San Pablo ijay sango, ijay image na kakuna haan nga kasta itsuran ni San Pablo. Kaputa kasla espada na nga iso di paratiling kasla pasurot kasla soldado kumati dating na. Kati itsuran na dyan nataya na natangos kaya kung nga kasla na haan. Ay the year of Paul, year of Saint Paul, ada libro nga binasa na niya itsuran iti kabibiyag ni San Pablo. Itsuran na kuna na bal kalbo lutingas natangos ti agong na ngam kasla agsabat diay kiday na nagsabat sa sarang tilabayan na ayukos kinsaang di sa kana amuyo ti saang amon yan nakatas diyan ang napikimot mo ka diyan dahil itsura na second yung description ni San Pablo kadi gyud ta panali ka puto soldado natagder nga nataon nga nagwapot haan ludinas adda kalkalbot itsura na kano dahil yung kitaon tayo ano dahil kabibiyag ni Saulo dahil pa nakakita na kini Apo Isos idinasarakan na ni Apo Isos nagbalbaliw abigla dagiti ka kaduan na nga mangirurumanan magpapatay ka dagiti Kristiyano isong tilong-lumangan na tapapatayan da ada pa yung may sa isuna na dati ulang tibalay na amuan da nga da isuna mag-isur-sur isuna diyan niya na gana apan tiliwan dagiti soldado ting kastada kini Saulo ijay tawa imbitin dali indayon dali pauy tapno makalibas dahil dyan di kapigsa, nagbalbaliw na bigla ni San Pablo, idinasarakan mo niya po, idinagbulset isuna. Kada tayo,
Tari gagayan tayo kumamot ti agbalbali. Wanya ti balbali. Da tayo mo gamit, di ba? Nagbalbali tayo umat ka. External. Magdari ti gayong kung maglaklako di ili dagiti ni matumar nga pagpapudaw. Dagi tayo sabo. Father, kaya mo pumudaw. Kojik lota. Pakawanan ko na umat kan adi tayo handa ka kabsa. Kaslanda kabsatan na nagninisit kami mga kakabsat. Di pa nagamit ako. Kahit mo pumudaw. Hindi sanay dito. Papapudaw lang sa. Hindi ko kunaka ka. Di ko mabalbaliwan tayo ako. Dahil internal. Di ko na nga oras na po daw taropam na nangisit na kararuam. Di. Wala serbina niya. Kinaganas kumamot no kasla kada tayo nga mangibagbaga. We declare, Kristiyano tayo. Tao na tayo ni Kristo. Naibunyag kanya tayo ni Kristo. Kung i-declare tayo kumamot kina-Kristiyano tayo. Sumurot ano niya kababalin. Sumurot ano niya aramid. Haan nga in name, Kristiyano laan tinagan tayo. Nung niya aramid tayo nga, kaslapay laan sa ulo. Mangirurunong kay Kristo. Whatsoever you do to the least of my brother, kung anyaman nga aramidam, iti kanunong mo nakapsat ko, aramidam mat kanya. Therefore, nagdagundawayan, adda sweet-sweetika, adda tangtang-sitaan, no adda irururuman mo, no adda ham mo kasasao, di ham mo kasasao niya po Diyos. Nya ko gabi data nga kasasaon ay nagsulit ka data. Damang tatawa kas diya uray manutawan ka handa nga agsasaon. Kas ano nga ron no agsabat na catch. Kung diyan sa dala igos na nagtinlang sitan kagunanan niya ti aramidem ni kabsat mo. Aramidem mat kanya. Therefore, no, adda pailaan na natalos nga puso nga, adda kang kurkur nga mga pakawan, katas na kapailaan sa ulo, manginirururuman ka. Kaya sumurte, adda tumutawag ka niya ko, padbadasit, di nga adda konflikt da. Diyan ibagbagan, baka damagin yung manta, takay na taga-sibilyo, da dumakit ko, tuntunan yun, sinunod lagi siya. Mas ano, Father, kunana, ang kambuhin nga ang kaalaan, ti obligasyon mo, makisaokin mga yan. Di na mo mapakawan, ay awan di bibiyang mo na nakamapakawan, basta sa nangyari galwang. Aba, ayatem, itid mo di obligasyon mo. No, hang nasumukpat isuna, ay ka-problema mo na, katubangan ka na mo. Usually, ang katubangan kang kaalaan. Kaya pa lalaki ka, may salatubay ito, which man na. Yung nababae ka, ang kaalaan, kakunak ka niya na, nakarigrigat ko na talaga nga dyan amo na niya person. Kaya na, ti obligasyon mo, mangayat. Ti obligasyon mo, kasari pang lata. No, hanggang sumumbat, hanggang masaktanin, at least malpas mo yung obligasyon mo. Na ang ka nga sumabay, at medyo tumangsit man. Tsak to kang panibuanan. Padigwam, ti baga na namang kukulang ka, di ako, nagagap-apa kayo na ro. Di so niya ibagbaga. Kaya kasi, ti anyaman ti aramidan tayo, di ko po na nanganin. Kasla sa ulo, magitugtugod. Ngam na ay-ayatan, siyempre niya ako Diyos, anya ti aramidan kinikabsat ko, aramidan magkanya. Therefore, anya ti aramidan tayo kinikabsat tayo, nung ipaay mo ti ayat, apan kini ako Diyos. Kaya ipaay mo sweetie. Sweetie ko ipaay. Ipaay mo kinatangsit, tangsit-tang ni ako Diyos. No, inyaraganan, no, gun-gun dawayan. Kasi gun-gun dawayan. Kasi di ko na ayan tayo kadimat na yung isang lunsod. Nagbalbaliw, at datay pa lang nagbibiyag na sa ulo. Kung nagbalbaliw, nung kasla tayong Pablo. Numari-iri na dagiti tao nga, among ti agayat, among ti agrespeto, among ti agpakumbaba, ay malbalin ang nagbalbaliw di puso. Nagsiyaan nga kunada nga no nagpudaw ti kararwana hanga tarupa na no kunada nagsayaat na ibagata ngam no adda dagiti ibagbagata kami nga nangisit sa kararwana dato nagdagsen ko na nangisit ti kararwana mo katla kana demonyo ka talaga man awang pay ka alaam mo ta lugaryo awang pay ka awang pay mga yatin ka awang pay ka badungan na machismis mo amin nga wala na nangisit ang talaga ta kararwana
Kadayjiti data piyesta ni San Pablo, nabintas na tuladen. Nga mahaan pating gadya at balbaliw. Nakita tayo niya, di transition gibiyag ni Saulo. Mangiruruman, nagbalbaliw, anyad kalpasan nga nagbalbaliw, inwaragawag na ti Sao ti Diyos. Iso nga nagbalong di puso, mali na ta nga sika. Kasano mangiwaragawag ti Sao ni Apo Diyos, ulit-uliton tayo nga ibagbaga, itiwagas ti panagbiag tayo. Iso ti panangiwaragawag tayo ti Sao ni Apo Diyos. Ngayon nagmayat ko kung agawid na agawid kayo madamdama, makita na kayo na di kang balayo na lumagod. Wow! Kasla Sao ni Apo Diyos. Yung sumong-sumag ka pa ilaan ko, aglan mong lang, tanta demonyo. Takas ka. Di nga rin ko na makita na marina na di pusong ka, wow! Kasla si Bibia ka Sao ni Apo Diyos, kunatama ko na tayo man di domingo. No, agawid ka, tete uray na lang sumimpot. Yung nasunit nga taro pa da, baliktad. Simbangpot ka na, sinit nga taro pa da, awanan. Dahil di kaharit na kakabsa, nagpintas pa ito ibanghelyo tayo, hanggang mabaling nga panawan tayo. Ngiti ko na in kayo, iti entero alubong, ikasabayo, tinaimbag damag. Misyon, dahil ti misyon ti Kristiyano. Mapan magikasaba, iti naimbag kadamag. Mapan magiwaragawag, iti wagas ti panagbiag tayo, tinaimbag kadamag. Dagiti na mamati ang mabunyagan, ay salakan danto, dagiti saan, madusa danto. Itinagan ko, kunana. Dagiti kumati matulad tayo. Itinagan ko, kunana na yun. Paksyatin danto, dagiti demonyo. Karoon na nga, no si ka, demonyo. Nagsaudan to ka dagiti sa bali ang pagsasao. Gipuktan. Uray agigam dati ulag, hindi mo padpadasin na na dato. Uray agigam dati ulag, nakagato kay ulag na kamduami man. When na uminom dati sa binong, hindi padpadasin na gito yun ang pagkatan. Mamati aking Kristo, libok, natay ka matay. Di danto man ano ko na ipatay danto di imada ka dagiti masakit. Dagiti karit na ako. Dagiti misyon tayo, no nagbalbali mo di biya, iwaragawag tinaimbagaan. Tama. Pakarin na anda na sika, tao na ka ni Kristo, kasla ka si bigbiag na imbaga dama. Di wagas di panagdiag, di kinasayaan, di panagaya, di panagserbi si bukod mo na imbaga dama.